Ikaw. Ano tayo kung bok? Ay. Bisa mo yung Kayo, magpapagamot din kayo? Mamamatay din na lang yung pasyente kanina. Kaya na, akala ko mamamatay na siya eh. Nagbago natin itong araw na eh, kasi 3 years kay stroke, di ba? 3 years? 2 years. Pag ito nakalakad ka ngayon na maayos, hindi na kita tatanggapin. Tingnan natin. Lakad ka na, Nay, oh. Sayaw nga ulit, Nay. Mamaya, antayin yung sasayaw si Nanay ulit. Pa ba kakauwi? Swerte ka. Oo. Kasi maya-maya, andun na rin si Lola. Okay, kaya mo na. Break time. 2 o'clock. 2 o'clock PM. Oh, break time to. O, diba tumunog, te? Masarap na yan. Tayo mo muna, te. Nakalakad ka ng gusto, swerte mo. 2 years stroke mo eh. 2 years, tingnan natin. Taga saan sila? Cainta Rizal. Sarap, di ba? Saan tumunog? Hanggang saan? Leg. Ulitin ko ha, huwag ka mo nang lalakad ng diretso kasi 2 years ka stroke. Mabigat yung paa mo kanina, di ba? Eh, pagdikitin mo yung kamay mo, tetesting natin kung makakalakad ka. Pagdikitin mo ulit. Sige, wala ka ng sapi. Sige, diretso. Mayroong body spirit sa bahay nyo. Anong pinagkaiba? Yung paa mo ngayon, iangat mo kung anong pinagkaiba. Anong pinagkaiba? Ha? Magang na? Sige. Antay lang. O, ngayon, tignan natin. Lakad, te. Nahilo kayo, hindi? Lakad. Walang tsinelas. Normal lang, te. O, paano maglakad yung nanay mong iha? Kanina? O, ngayon, ano masasabi mo kay Papa Jesus? First time niyan pumunta rito. Taga, saan kayo? Cainta. First time niya nagpagamot dito, no? Balancer. May sapi ang nanay mo, may nainggis sa kanya. Ha? Masaya na nanay mo, no? Kanina yung mukhang hindi mapintay. Ba't ba kayo nakasimangot kanina pag kiniklinsing kayo? Parang kasi hindi na akong kinabahan. Kinabahan ka? Yung sinalang ka sa spiritual? Tapos parang ano? Hindi ganun yung mabuho. Bigla nagtayuan yung mga balahibo mo. Siyempre malilipon na yung kalaban nyo. Nililipon na namin. Ilang minuto kami naglinis sa nanay mo? Mga 3 minutes? Ay, 5 minutes, no? Nasa 5 minutes rin para paglinis. Lakad pa, te. Try mo pa. Sayang. Parang baliwala na siya, oh. 2 years stroke yan. Ba't ganyan maglakad? Parang wala naman sakit. Oh, sumisipa na yung pao. Harap ka rito, te. Masaya ka na, te. Hindi na kita tatanggapin, te. Nalungkot agad. Wala na akong may tutulong, te. Kanina, di ka naman ganyan maglakad, eh. Hindi mo nga nagagawa yan, eh. Di ba? O, pwede na yan. Di, sige, off ko na lang camera. Paalam ka na, te. Paalam, sabi mo. Thank you. Shout out sa... Saan kayo? Thank you, God. Sabi mo, nagsusumba ka nga. O, shout out. Thank you, God. Maglakad na ganani mo pa ikay ka kanina. Nag-commute lang kayo, di ba? First time mo talaga nagpunta rito. Pero nagpagamot ka na sa ibang magagamot. Saan? Anong sabi talaga? Yung isa sabi may parado. Wala, may nagdarasal lang sa'yo. Palipad hangin tawag dyan, te. Sige, salamat. Opo.